Mabilas. Ito, malinis na konti. Pwede na kami maligo. Ano ako? Tanya maganda. It was at this moment that he knew he fucked up. Diba ka na dyan ang kalikasan? Mga ilo kaya ay. Basta ang pala paligo. Tara, paligo! Madulas. Shiny. Matas na pa naman. Support and subscribe sa our channel. Bye-bye! Hindi maalis ako. Tara na. Kain muna kami tapos uwi na kami. Tapos ang pag... Tapos ang aming clean up activity. Galyang. So again, kung hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe our YouTube channel and click the notification bell para maging updated kayo sa aming mga next videos. Bye-bye! Kami ang Thank you so much mga karara! So don't forget to subscribe and click that notification bell para maging updated kayo sa mga next upload namin. So once again, kami ang Rara!